ayan na siya, guys. Yummy! Ang ham and cheese buns. So, ayan, guys. Tingnan natin ang kanyang palaman. Super lambot siya. Ang lambot-lambot. Wow! Look at that. Oh, yan, oh. Ang lambot ng kanyang tinapay. See? Yummy! Hi guys! Welcome back to my channel. Today, ang gagawin ko ay ham and cheese buns. Wow, ang sarap niya. At saka, ang tinapay niya ang lambot-lambot kasi nakagawa na ako niya noon. So, super soft ang texture ng tinapay niya. Hindi kasi, bumili kasi ako ng, ng ham on bones. May natira. Sayang naman. Iniisip ko, anong gagawin ko sa natirang, ham? So, naisipan kong gumawa na, ng ham and cheese buns. Gaang tinapay. Ilagay ko siyang filling. So, at saka, madali lang siya, konti lang ingredients niya. At saka, pwede naman kayong gumamit ng ibang ham, pwede kayong gumamit ng spam, or pwede kayong, bumili ng talagang ham, at hatiin niyo na lang siya. Tapos, ang cheese, i-grate niyo siya, pagsamahin niyo siya. Makikita niyo mamaya ang procedure na gagawin ko. So, ito ang ating ingredients para sa dough. Ayan, kailangan natin ng flour, salt, tapos kailangan natin ng egg wash, and of course ang yeast, ang oil, ang sugar, at talagyan ng bubudburan natin siya ng sesame seeds sa ibabaw. Optional lang naman to, kung ayaw nyo, okay lang. Ayan, ito pa ang aking kopya. Ayan. Ay, ba't di pala? Ito pala. Ayan. Sorry, nagkakamali, tao lang. Ayan ang aking kopya, ham and cheese. Tapos, isasulat ko naman ang description sa video. So, start na tayo guys. Stay tuned. Stay with me. Kailangan natin ng 2 teaspoon of yeast. Ayan. Then, 2 teaspoon of sugar, then 1/4 cup of warm water. Yan. Kung wala kayong machine, pwede naman kayong magmasa ng kamay. So, ayan, naka-activate na ang ating yeast. Lagyan natin siya ng 4 cups of flour. 2, 3, 4. Yeah. 1 teaspoon salt. Then 3 tablespoons of sugar. Punong-puno yung tablespoon ko. Then 1/4 cup oil. And 1 cup of water. Yan. Okay na yan. So, imasa na natin. So, ayan guys, ang dough. Antayin natin siyang paalasahin. So, ayan guys, alisado na siya. So, guys, ito yung, ham. Hinati ko siya ng mga maliliit lang na pieces. Nag-grate ako ng cheese. Ayan. Pagsasamahin natin siya.
At imimix natin. Ayan guys, nakamix na siya. So, ayan na. Ang ating dough. Ayan. Cut natin siya ng kalahati. And then, kalahati. And then another half. So, magkagawa tayo ng 16 pieces. So, this is 4 by 4. Ayan. Then, roll natin. Bibigyan natin ng filling, ham and cheese filling. Ayan. Sara lang natin siya ng ganyan. Kailangan nakasila yung ilalim niya. Ayan. So, lagyan natin siya dito. One more try. Flatten na lang natin ang dough. Then, lagyan natin ang filling. Ang dami. Ang dami ko yata na ilagay. Ayan. Close siya. Right. So, ayan na guys. Paalsahin lang muna natin siya bago natin siya i-bake. So guys, ayan na. Alsado na siya. So, magbati tayo ng itlog. Lagyan natin siya ng 1 tablespoon of water. Then, haluin natin. Then, lagyan natin siya sa ibabaw ng egg wash. Then, lagyan natin ng sesame sa ibabaw. Ito, optional lang naman to. Kung gusto nilang maglagay, pero kung ayaw nyo maglagay, pwede naman siya. Kung mag-asano, pangpaganda lang ng tinapay. So, ayun na guys. Pwede na siyang i-bake sa 170. So guys, ayan, luto na ang ating ham and cheese buns. Ayan na siya guys. Yummy. Ang ham and cheese buns. So, ayan guys. Tingnan natin ang kanyang palaman. Super lambot siya. Ang lambot-lambot. Wow. Look at that. Oh, yan, oh. Ang lambot ng kanyang tinapay. See? Yummy! So guys, marami siyang cheese kaya lang tunaw pa siya, gawa ng mainit pa siya, galing pa siya sa oven. Tikman natin guys. Ang sarap. Ang lambot niya, ang lambot ng tinapay. Ang harap, ang lambot. Yummy. Ang sarap guys. So that's it everyone, ang aking
cheese buns. So thank you for watching, guys. I hope you enjoyed and learned. So gawa na kayo, mag-bake na kayo. Super yummy. Hi everyone. See you in my next video. Mwah, mwah, mwah. Hugs to all.